walay uyab. Okay, so tama na ko yan si Jackie. Nag-baby reveal, mag-gender reveal na si Jaja ko, wapag ako'y uyab. So mga na ni Dukot, di ba ma'am, kisa may school head ani, di ba ma'am, lisod ka, dyan manarbahog DepEd, no, kay matanggong dyan ka. Especially kung na-assign ka sa bukid. What joy nagka-interest, kisa ilitaw niya. Okay? Okay. One. Uy, magpalupig mo, team girls. Sige. So, let us witness sa inyong brief and concise yell. Okay? Sure ko, murag-mudaog ang kuan, school head. Di ba, no? Basta school head kayo, creative yun and very artistic. Di ba, ma'am? Sige. It's time to shine. Teacher, di ba ka, sir? Kana kay duha. School head plus teacher. Oy, bongga! Right, so, are you ready? Team boy! Ready? 1, 2, 3, go! It's a boy! It's a boy! It's a boy! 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 Woo! Wow! Idaan na nila sa brief and concise. Ingat ko na! It's a boy! Boy! Sundo pa sila. Ready? Sundo kinaunahan mo, naunahan. Okay, ready? Okay, right, left. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Hip, hip. It's a girl. TikTok. Go. Hip, hip, hip. It's a girl. Okay, very enthusiastic, energetic, and creative, brief and concise. Okay, thank you so much. Okay. By making it and Make it loud. Sige. by making it every day and to the instrument of pizzi. Iti. Yeah. Okay. And ikaw, sir, sutian ra ka. Naghimo ra ka. Yeah. Malingan mo ka. Nga naman, ikadalaw din mo. Okay, this is rated SPG, okay? Sa mga bata diha panampong sa bugdunggan, ug mangutana mo sa sumama, unsa ni pasabutan na ang mama kuan rato nagbaybay sila. Mora na itugaw ni mangutana sa mga bata diha unsa to ibot pasabot ni Ma'am Irene. Okay, according to Ma'am Irene, giunsa ko na nila paghimo is giinadlaw-adlaw. So yung nana ra day na adlaw-adlawon and through the instrument of pregnancy test. Okay? So excited na mo? 27. Ay, muna kuan pa ni ka ng baguhay pa dito. Ay, way uyab. At kita na naman, sir. Joke. Pila edad, sir? 25 kapil. 25 kapil. Pila iad, sir? 25 rajon. Pila edad? 31. Ayaw, pamagbog, sir. 48. Wala, sakpan. 48 naman di ay. Pila edad? 20. 20? Edad? 29. Ako 29. Oh, paras ratay. Ikaw, naiuyab. Sorry. Behave. Okay. Excited na mo? Okay, luning-ning. Pasok. Mura bitag sa wawawin. Okay. Atong contest, sir, is I will be giving you a baby bottle. Naisod na beer. So, inyo nang i-press nun. Kinsay kusog mo, sup-sup ninyo, makauna o hulog sa beer, motoy daog. Okay, ani makita kung kinsa ninyong upat ang musup-supay. Okay? Ayaw sa sir, huwag pa ko ninyo, ay ihatag na, pero ayaw sa sup-supa. Ayaw sa katutoy. Oh, ay, nanginahang na, guys. Okay. Kisa pa. Okay, why mandaya ha? So this is the mechanic. So when I say start, that's the time diha pa niyo i-open ang taklob. Dili mabuna-una open. Oy, not yet.
O maingon ka, 1, 2, everybody, huwag pa ko lingon. O pa ni kuan instruction. O maghihap ng tanan na 1, 2, 3. Pag human sa 3, that's the time nga inyong tanggalon, ano mo, sup-sup na mo, or mo, saan na ba yung term na? Mututoy, ano ba? Okay! Andam na ba mo? Sure. Isa excited mo tutoy? Kisa, excited na? Kahapon pa. Kahapon pa, ikaw! Excited na. Excited. Kano sa kalas dito to? Ako nga yung semana. Ikaw, nakatutoy na ba ka? Gabi. Oy, gaduha-duha! Gabi ko na! Okay. Hi, ka-fresh pa ba? Ay, sana all! Sana all! Sana all gayon. Okay. Everybody, kindly help me count 1. Okay, ha? Instruction. Right after the count of 3, then that's the time you have to open the taklog. Okay. 1. Everybody, can you help me? 1, 2, 3, start! Hala! Hala! 1. Sige! Sige! Oh, sige! Sige! Sige, Jun! Paspas na, Jun! Tutoy, Jun! Oh, sige! Sige! Okay! Sir! Mayuha, sir! Kaya maestro, sir! Mututoy dyan na, sir! Sir, tarunga, sir! O sige! Hala, maayuha, oy! Hala! Kani! Budak-budaog to kay gabi, pagulo to nakatutoy! Ay, sige! I-distract mo na kami! Hala, hala! Sige! Hala, si sir ba? Maayuha, matutoy ni sir! Oy! Sige, sir! Sige, sir! Balikamon, sir! Sige, sir! Wow! Hala! Sige, ipakita! Idoon sa host! Hala! Okay, I think we have a winner! Okay! What's your name again? Basta maestro. Tamangin ko ni sir. 1, 2, 3, 4, 5. O, linya, linya. 1, 2, 3, 4. Kisay, ganahag prize. Ay, yun na ni ganahag premium. Ganahag ka premium, sir? Oh, kanunay di ay. Ikaw? Okay na po. Kaya gusto niyo mong premium? Jagon sa. Unsa, kwarta? Jagon sa lagi. Unsa ra? Bisag baji. Besok kong sa ko no? Ay, si bisag unsa? Kalain. Sunod. Di ka tugad kay nako nag-asawa. So are you familiar with Hep Hep Hooray? Familiar mo na di? Wa. Kana ba Hep Hep Hooray? Hep Hep Hooray, familiar wa? Oh, ka-familiar. Now this time, instead of saying Hep Hep Hooray, so you have to say boy, girl, boy, girl. When I say boy, you have to do like this. Boy. Okay. Girl. Ana. Again. Boy, then girl. Okay. Sige, sige, sige. Boy, then girl. Ana. Bibilang ka, then ana. Okay. Let's try. Coming on to boy. Boy. Oh, boy. Oh, girl. Boy. Girl. So, mapildi basta dapat inana. Okay, boy. Girl. Okay, video kay Mona bilin siya, okay? So again, instead of saying hip hip hooray, hip hip dili, you have to when I say boy, Arnold Jud. When I say girl, Yana. Okay? Instead of that, so pagtikay, good. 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 Aso akong showcase instruction. Okay. Si girl. Bob. Girl. Girl. Bob. Girl. Bob. Girl. Action. Okay, ready? Pasan. Ang kalipong naman ko speaker. Ready? Girl! Bob! Girl! Girl! Bob!
Balihan. Sige. Competition ko rin yung kalaki. Isang rin kung buhay sa turol. Ay, sige, balik. Ready? Hop! Girl! Sige, balik. Boom! Girl! Five. Kanta. Ready? Go. Sige. Boy, girl. Tak, father. Sige, last three. Ready? Boom. Boy, girl. Boy. Girl. Boy! Girl! So, Roger, magpapili yung tulo ba? Murag, ganahan siya po mag-apremyo. Okay, everybody, please ready your cell phones. As we reveal the gender at a count of 10. Ito mo sa front para makita yung video. Oh. Okay. Are you excited? I know you are. Excited na ba mo? Okay. Help me count 1 to 10. Everybody please stand. Please stand as we witness or as we reveal the gender. 1. Okay, inig 10 ha? Inig 10. Right after 10. Pag human sa 10 ha? Dili, bunuton na dyan. 1, 2, 3, 4, 5. Kubaan na. 6. 10, 7. Take note, right after 10. 8, 9, and 10. Again, 1, 2, 3. It's ayaw pa niya eh. Ano? Hello. Asa man eh? Hello. Are you ready? It says, are you ready? Are you ready? Okay, 5. Wala na na. 4, 3, 2, 1, 0. It's boy. It's a boy. Bueno. So it's a boy. Congratulations. Congratulations. I don't expect that mother and not a girl. Congratulations. The result or the gender is a boy. Congratulations. Let's give them a big round of applause. Okay, so Ma'am Irene and Alger, congratulations to the Lola Pohon, my classmate and vice of parent ni Irene. So excited manggani ming muraramig bisita. Kurang karon pa na dito dahil po ning ngini no?
Sagdi o mga anak na po tamang paning. Mag-inginipon pa po. Kay murag excited ay jud pod labi kay lami adlaw katong host mo da. Huy, Christian, sa ari na ridaan ha. Kay nindot si Jang host nga ingini di ay ni na. Ultimo parent wa kahibaw mo ay rin o ay wa jud di ay. So, how did you feel, Alger? Wow! So, it's a boy. Pero, maboy o mag-girl, arang, basta, bata. Kaya, how many years mo nga pa mo makabuo? O naa? Di aw ba na? 5 ka tuig. Dugay na buo ang tiil, kamot na to sa lawas. Karon pohon-pohon. Murita, amadar mo liib na po Miss Ma'am Irene. Ano sa ang expected? Utos, unsam taron. Apit na pohon. At to na dyan excited Lola. Kay si Lola, o sa to, og liwat ni Dinan, si Dinan may mo atiman, og liwat ni Vice, si Vice, nagka-exempted si Lola. Di dyan kayo mo bantay si Lola kay kontrata. So, ako po excited ang ako, pero ako may naminyo sa hoa. Nagpaabot pa po ko. So, congratulations once again, parents. O parents, tatay, nanay. Uy, mami, daddy. Mami, daddy, no? Pobre man ng tatay o nanay. Daddy, mami. Okay, so, maura tingali to, salamat sa inyong pag-invite kay karon pa ko naka-experience na ingini daning. So, di ra malalim ni mag-atiman o bata. Labi na kay teacher si Ma'am Irene. Di amang po si Vice. Ningana na dito ka Vice. Ano? Kamo na dito mo sa iyong pohon. Okay, so once again, good afternoon. Okay, thank you so much. Once again, let's give him that soon. Okay, let's claim it. Let us have to invite positivity. Okay, di ba ma'am? Sige ma'am. Okay, so thank you. Mautas, Master Teacher. Masuhong. Okay, so, pero let's stay positive. Okay, so mayang udto sa tanan. Thank you for inviting us. Karon pa pud mi kasungay kay sa una lahi ra baya. No? Pero di bale sa sunod nagngani day nice man day pod, no, thrilling ba. Pero ang problema makaagwanta ba? Ag sa inyo ha, gidiretso ra ko hag subring. Yan na day na. Sige, sunod ko no, clap. Ara ba to sila? Okay, so thank you so much. Ang message lang di siya kalikayan nga inigawa sa baby, usas awayan kanang bata. So dapat mag-adjust jud labi magka-sipon bisag sipon ra gani maglisod bayag tug ang bata ana. So isa na sa makakos nga mag-away-away. Pero di bali kay mga unom kuno kayaya. Bitaw. Okay, so good luck and congratulations. Matong adlaw na tungtanan. Di na ako magipasulti kay pildi man ko. Wow, kare yung bang nakadaog. Kuha si Patraba. Sundon, kaya mag-iupog Ako, bisag na pildi pero nalipay gihapon ko. Kay niabot naman sila, nagamang pangandoy nga naami apo kay niingan mo ko ang pares nga bay, di man ka maka-apo kay si Basil mura way klaro po ito maminjo ba inday mura huwag mo si Alja lagi enta kay mo may naminjo na mo to iro na naman siguro niya ito Wala, tenta na kayo. Nalipay gapot ko, bisan uguan, kanang laki, kanang para nilang Irene o Alger, lahi na gajud ning kanang naanatay anak, mo na nga kinanglan mo adjust mo, di himoong lalis ng pag-atiman sa bata, labi nagmasakit,
Peresyo. Adaw na mong lalis, di na magtapo. Mana. Kay, adaw mo pagkasalig og lol, nanapay mga lolo og lola. Inzo na din na kay, humoy na mi. Mga na. Inzo na din na. Mga na. Magpasalamat naman po ko sa atong gwapang ahos, sa akong mga bisita, nga niya karong tambong. Daghan ka dyan, salamat. Mara. Oo, nga gwapa. Anak maningin pare Valerio. Kaya ba may kahong nakon? Panganay ba ka? Ikadua. Yun sa nagprimero. Ay, namay daghang ulit tao na mong maestro. Adong palis na tutanan. Palis. Dako nung kalipay nga paghubog laki. Iliwag junis mga balahay kay kami mga igsoon na nagsunod ming tulog ka laki nga ikaupat badje. Wala na Aljero Kairin yung kami pag tulo para may magupat kaya ron nga mapareha na mo iningahong mga bata po Alger, Basil o Cecil upat po ni sila namatay magprimero laki tato wala nga tulo usa kay laki may gihatag sa Ginoo nga among mahimong apo ay dugay ng panahon nga nangandoy ni apo nga ingon musultik limang ang asawa nga kaya mong gihimong apo 11 ka buok nasbay mudok na mo mga iro na may gihimo na mo mga apo. Wala nga, thank you Lord sa grasya sa apo nga imong gihatag nga babae o lalaki ang amahan na imong mag-iske redirected sa una kay nalawan man padagano mayor kini kay primerong apo nga laki di mawa ang apelidong balahay magsalig na ko ani kay daghag kaliwat side sa budget ng Irene hinautan iyoy mga gumupas daghag kayo kaliwat muna nga sa side sa balahay ning daog kining inyong upos nga igsoon tungod sa kaliwat akong pabarukon kining akong unang apo nga mahimo usab nga mayor sa atong lungsod sa Isla. Puhon kay pasig nabusong pre ay niya sinday ning abot magbayes nga na mayor o Karizok ini ako muning padagalog congressman sunod ako sa ning paeskwelahon o patiwason o medicine niya paluhon kay madyo na ngailo kay naghanatag kaliwat nga tabang. Okay ba mga kaliwat? Sangan nga apuhan sa atong umabot nga ano nga lang gender reveal. Ang Angelo ni Irene, dingon na sa inyong lola nga adyan magsalig o lolo. Kaya nahuman namin midala. Wagaling ko bantay sa una. Si Paning ito nagbantay. Kaya nagpolitiko man kita. Bantay na ron, kaya Napuntakan man tas mga parte. Wala nga, base mo karon nga di naman politiko, mo bantay na. O liwat lagi na mo. Pero liwat galing
Ferdinand, si Ferdinand mo yung pabantason. Wah, maminaw. Huwag liwat na mo, pre. Ikaw bantay, pre, ha? Di na tayo mamulitin ka. Bantay na lamang kasapo. Ano niyong tanan, mga bisita na mo, naniya karon. Salamat, salamat o ngayong buto. Thank you, sir. Ito, Valencia, nakabalita ko ba? Ma'am Che, nga siya ko na ko pa dito. Para problema, wak pa ko na ining. Sa ito rin? Wak pa ko na sinalin. Wak pa ining. Sige, papunta lang ito dahil. Kanang mayong palis na itong tanan. Sa tanan nga ning kambong sa gihimo nga kasawlugan nga sa tingin ano? Gender reveal. Kanang isa mo ito yung istorya dahil. Hindi ba nga siya yung istorya ba? Karoon, wak mo pwede ito mo. Oh, message. Yan, message. Yan. Uy! Laki ko no, pre? Laki ko no. Medyo na magmuliwat din pa rin mo lahay. Medyo na magmuliwat din mo, pre. Salamat sa Ginoo. Grasya, dugay na nilang ipaabot. Sila kami yung mga wadyan nila damha nga murag na loya na sila. Pero kining ang anak, naman pagkakisikan nga ladies, niliwat sila sa mama kay 28 man ito naging ito yung balas ito yung mama. 28 years ito siya. Isa na alam ko, limo. Niya, blessing this guys, nga na dyan, nalipayo na, akong Panginoon nito ng ampingan. Diyan ang ampingan, matutuan nyo sama sa pagmatuto sa mga ginikanan nga na-jay Wilbers, pagkatiman sa mga anak. Di ba, pre? Huwag ka mao, dyan mga timan kayo mong manating ipangandoy. Diyan, akaris hope di pa rin ka-istorya. Kaya balik ko nugi dyan. So, mora dyan yung gando, nalipay ko, kanang pamilya, both sides, sa hinautan ng balahay, o iyoy, human pa niya, ngangat ng kasawag ang karungan lawa, ng malampuson, diyan, dako nitong pasalamat sa kitasaan, nga nibungang yun ang lagi pangandoy, kung manginag ko nga dengan panggrasya nga mabot, nilaog ka na itong tanan. Salamat, kung mayong hapon na itong tanan. Good afternoon sa tanan. First of all, gusto ko mag-congratulate sa nilang Irene ug Alger kay at last naana jud dakot na jud ang ilang gipangandoy o sa balahay nilang balahay family nga ilang gipangandoy nga naana jud sila bata sa ilang bahay kay puro ra jud sila iro ilang bibi taon puno lang iro ilang bahay kay way bata way lingaw so karon kuan ay hinuon naman diri sa ilang bahay pero karon mga kuan gamay ang mga iro ay kung nalatay baby so di jud pwede nga kanang kuano ang mga nay labi na simba ko kung ang baby allergic siya sa kanang nasa yung asthmatic simba ko ang iro jud bawal mahog jud mga pagawa sa lamang mga iro rong panahon so kuan pag January okay ba nilang Irene ni Alger kung pag December, nagduda na ba din sila pag December? Ba? Di ba lim itong nagpiti mo? Pero na mag-imura ba? Oo. So mga January na sa ito, nagpa-si chat nga ipatanaw kung sa ito nga ang pregnancy test results sa ilang buwan ni Irene ug Alger. So, sa akong natanaw na ang line nga anak. So, mahugulay, pero usa ka line is anak. So, kung ingana kung bisag hanap kaayo, pasabot anak, positive jud na siya. Kaya kung yung negative, wa jud clear jud kadyo. So, bisan maghanap kadyo, mahimo na kasi sila positive. So, mo to pagkuhan, kung positive naman so nag-utro sila, nag-utro mo. Nagpa-OB na sila, nagpa-check na sa OB. So, mo na to, na-confirm na ay positive na dyan. So, mo to, at last na, nabot na dyan ang ilang ibuhat. And I hope na
I know excited na mong tanan, mga excited na, so karon tagbaw-tagbaw sa mugtog, kung maabot na mahog, kuwangan na dyan mugtog. So si Irene, kita may trabaho, si Alger dyan daling magpuan, mga Pilar, ating papa dyan, kay Said na may trabaho ang mama. So ready Alger, mo na time na Muslim na dyan ka na. Bitaw, so sa pagkakaroon sa atong buhatan is kanang kuan, kanang mag-pray nga ang hope nga ang kanang safe ang delivery sa baby and healthy siya. So congratulate ko daan puhon nga moabot na jud ang baby, mao di ay nga ipahimo na dai mo di kung murag say na pahimo di ka ng swimming pool kay para daghaning magkapakapa diri sila swimming pool. So muna dai kay kuan na mo moabot na jud si baby kay na dai swimming pool daan. So excited na jud si baby mo gawas kay na ready na kaadto gidang kuan swimming pool. So muna to good luck sa inyong umabot nga bundle of joy. Good luck sa inyong parenthood puhon and sa mga tita si Tita Cecil, Tita Kanilawan, Tita Mami, Mami Cecil, Kita ending. Lula, nagagalang sila. Good luck, and I hope everything will be okay. And God bless us everyone. Tay, what you mo bantay? Okay, good afternoon, So, by the way, first of all, so congratulations to Ate Irene and Kuya Alger. So, nag-uban ni Ate Irene sa una sa ubay, saksi ko silang mga ups and downs, na mohilak, na magpaatas. Saksi ko, karon, wish granted, diba, for 5 years, waiting for the time, karon, at last, katong na load nga mauli ka, nga mabilin ko sa boarding house. Asa. So, congratulations. So, wa man ko kadyo kasulti kay wa ko may But, based on the experience of my colleagues and upon seeing also to the parents, one of the factor jud pasanay bata is ang patience sa usa ka ginikanan. Ani jud ma-test ng endurance and patience both mother and father kay matubas sa gingon sa mga ginikanan or mga parents na nga kasanay bata anak na mag-away-away sad. So ani mag-away mayo text na mag-away. So ang halang sir kasulti advice mo to is be patient, especially na may bata. So, magsabot-sabot dyan mo. And nagdahong po niyo usap nga naitulong, additional. Additional. Samtang na padayon. Okay, thank you so much and good afternoon. Thank you so much, sir. Mag-nosebleed. Pag nalamig yun ini ko, nalamig yun ang educator na kayo. Hi. Sa bantaan na. Okay, next. Kami. Congratulations, Kuya and Ate, and then, alam mo na, ikaw na po kasi yung galing, huli na ako. Huwag na na yung baka. And mahara to, congratulations. Kasalamat mo kay sa Ginoo kay abi ko wise guy ko. Wise guy. So sa 5 ka tuig na mga ere, mga gudal. So sa pila ka tuig karon pa jud kabuo. So thank you Lord for the blessings given to us. Kuan siguro mo na ikuan ba? Timing po ron nga basin og karon gihatag ko sa Ginoo nga na may anak kay si mama. Muri tayo. Si papa nagka-building na swimming pool. Murag talimag kan ba nga murag na siguro.
Atong kuha mga November sa ito, mga December, sihog lang bunga, makita ang boris. Mura mag-ali, meaning ba na, dapas in leper, ikan sa pagkamayor, nakulihan pagkabay, so, problem ng ibisi. Andal na siguro pa rin mo bantay. So, kamusta na dare, salamat sa pagtambong sa anong nagmay nga librasyon sa anong dilireveal. Mga hinaot may nga napay dilireveal sunod. Maraming salamat. Sa latest service ka, and then best friend me. Obviously, mga niwang isauna, sabay kaming tumaba. Kapan naman, kay una siya minyo, anak ko ang ginawahi jud ko, wa nang halin. Kung siya ka-bless sa kuan, sa husband, and soon to be mother naman siya, yan ito ka, hopeless. Kabaliktaran sa ampangan nga hope, di ba te? At yan, bitaw, I'm very much grateful and thankful na nakakita ko nimo nga buntis ka, kay kitang, for the information of everybody, last October, di ba naman ko sa away-away, away subay, and then, gikat ko ni June dito sa Valencia, and then, bukid dito sa Valencia ko na-assign, yan na siya, day, ubanin ko, padung na ko, asa ta? Cebu. Ha? Duty pa ko. Dali na. Ako'y plete. Nago, ha? Sige. Dali-dali ko uli sa tugbong. Kida ko niya Cebu. Diya ito, na siya away-away gamay, o dito siya nalilak-hilak sa Simala. Dito siya, noon sa may problema niya, ani dugay siya mohawa sa ludhanan. Arang hilak-hilak niya ng hubag na iyang mata. Ingon ko unsa dahil mong hilakan. Ingon siya, nagampo ko na siya o ni Mama Mary, natagaan ko na siya of miracle na nihilak siya. Nga mabuntis kay mga ko na makapaligol sa relasyon ni Alger kay that time is na ako na siya awayan. And thank God, matuod siya ko very miraculous ang Simala. Ano man, when we went there last October and then January, if I'm not mistaken, last January 1, birthday ko niya, yan na siya nga dahil buntis ko. Nakahila ko kay I was there, witness ko kung saan niya pagload-load si Malani mo siya, God, tagay ko o makapalikod sa mong relasyon, and there. Na buntis na siya, nakailan siya ko, very miraculous ang Simala. So if you want, God, gano'n nihilak man ko. Dapat siya happy dyan niya because nakahilak ko I was there, witness ko, kung sa siya nag-struggle at that time, ingon siya, hapit na siya mag-surrender, ingon siya, kanang, Lord, please, grabe niyang hilak. We stayed there for almost 3 hours sa Simala. Anak siya, tagay kong anak. Kaya ingon siya, kaya mo na yung makapaligod na magduang Alger, kay grabe dahil lang giawayan. And then, I am very much happy upon seeing her, nadako na siya tiyan. O ako nagpabilin na nipis ng tiyan. Hindi ka say. O, hindi ka mahilak. Uy, kay sayang ang pag-ari-ari siya. Magkakilak kay dahil COVID. Oh, thank you, Lord. So, meaning to say, if natin mga problem, we have to entrust everything to God. Dili na. Dili solution na to ang paghikog. Maghikog, uy, kaya problema. Dili. We have to entrust everything to God and we have to attract positivity. Look at her now. Lako na siyang tiyan. So, meron tayo ikasulti. No, grabe ka miraculous ang Simala Jod. So, try to go there. Di ba? So, encourage na lang ako. So, wala ko dahil masulti kayo. Basig na tayo manggawas sa mga bakbak. So, bitaw.